Sa isang pindot lang, madali na para sa karamihan na magkaroon ng ilaw sa gabi. Pero mayroon pa ring ilang parte sa bansa ang nangangapa sa dilim. Isa na rito ang Sitio Imbo sa Barangay Uyong, Labrador, Pangasinan. Isa itong liblib na lugar kung saan tahanan ito ng mga katutubong kankanaay. Noong Pasko, hiniling nila sa pamahalang panlalawigan ng Pangasinan na mapailawan na ang kanilang komunidad. At matapos ang ilang buwan, tinupad ito ni Governor Ramon V. Gico III at ni First Spouses League Chairperson Maan Tuazon Gico. Bago maikabit ang mga solar lights, ilang oras na paglalakad sa bundok at pagtawid sa ilang ilog muna ang sinuong bago marating ang lugar. Mabuti naman, naisipan ni First Lady Maan yung para sa bundok, binigay na itong solar o maliwanag na parang may kuryente na. Maraming salamat sa binigay na tulong sa amin. Nung pumunta kami dito, walang ganyan na naibibigay ng mga official sa amin dito sa bundok, kalalo sa amin na IP. Ngayon na lang nagawa ito na may programa ni Governor na binigay na natulong, ang daming binigay na, may kumpleto na, gamitin mo sa para kaming mga farmer. Naging emosyonal naman dito ang residenteng si Delia. Sa unang pagkakataon kasi, hindi na sila mangangapa sa dilim. Yung gas ang ilaw namin doon. Tapos pagbababa kami, kuha kami yung bulo, pipit-pitin namin yon. Yun ang ilaw namin na bababa. Pagbalik na naman namin, mag-ilaw na naman kami papunta doon sa Imbo. Ay, mahirap talaga doon. Kaya sabi namin noon, sana makita din ng gobyerno ito sa sulok-sulok na ito para matulungan tayo ng kahit yung daan lang po, yun ang hinihiling namin doon. Yung mga bata namin, sugat-sugat ng mga paa talaga. Yung anak ko nga panganay, puro sugat yung mga paa. Kaya naisipan namin, bababa na lang tayo sa baba, sabi namin. Kaya iniwan namin yun. Talagang nagbilib ako sa inyo po, ma'am. Kasi sabi ko, salamat sa pagkakataon may umakyat din na nakakita sa kahirap namin sa Imbo, sabi ko. Ang mga ikinabit na solar lights ay mula sa Christmas Lighting with a Purpose project ng FSLP at ng pamahalang panlalawigan. Ang kwento ng Sitio Imbo ay ilan lamang sa iba pang upland barangay sa probinsya na naaabutan na ng tulong ng pamahalang panlalawigan. Sumisimbolo rin ito sa pagtupad ni Governor Ramon V. Gico III at ni FSLP Chairperson Maan Tuazon Gico sa kanilang panata sa pagtulong at dalhin ang liwanag ng Kapitolyo sa mga liblib na lugar ng probinsya. Charles Nicolimon, RNG News.